Gagawa naman po ako ngayon ng oven-baked tilapia. So pagkalinis ng tilapia natin, ay igayak naman natin ang ating fillings. So kailangan natin ng tomato, garlic, onions, ginger, chili, and scallions. Yan, hiwa-hiwain lang po natin at pagkahiwa natin, ilalagay natin siya sa isang bowl. Pagsamasamahin lang natin siya at saka natin i-season ng salt and ground black pepper. Yan, depende po sa inyo kung gaano kaanghang yung gusto ninyo. Pwede kayo magdagdag ng sili kung gusto niyo pa ng mas maanghang. Yan, pagka-season po natin ng salt and pepper, halu-haluin lang natin siya. At ipapalaman po natin ito sa ating tilapia. Yan, after nating mapalaman, ay ibabalot naman natin siya sa aluminum foil. So, nilagyan ko din po ng salt and pepper yung skin ng isda para po sa lasa. Kasi baka hindi enough yung nilagay natin doon sa fillings para mapalasa niya yung sa buong isda. So, maglagay tayo ng salt and pepper to make sure na may lasa yung ating oven-baked tilapia. So, kapag meron po tayong leftover na fillings, ilagay lang natin sa ibabaw ng isda para hindi naman to masayang. At ibalot na natin siya. Yeah, make sure po na tight yung pagkakabalot natin sa aluminum foil para hindi po kumawala yung init, yung steam na magluluto doon sa isda. Ganun din ang gagawin natin sa isa pa. Ayan, balot lang din natin. At naka-preheat na po ang aking oven sa 415 degrees. At 20 minutes lang po natin itong i-bake. So, nakaset siya sa 415 at gagawin ko lang itong 20 minutes. Yan, adjust ko lang. At pwede na nating ilagay ang ating tilapia sa loob ng oven. So, doon po natin siya i-place sa taas. Yan, saglit lang ang 20 minutes. So, napakadali ng recipe na ito. After 20 minutes, yan, enough ko na ang aking oven. At i-out na natin ang ating tilapia at tingnan natin kung ano naging outcome. Yan, ang ganda ng naging outcome niya at lutong-luto ang mga inilagay natin. Yan, at umuusok pa siya. Yan, try nyo po ang recipe na to at tiyak ko magugustuhan ninyo. Diba? Ang ganda ng kulay. At ngayon naman, tikman na natin kung ano naging lasa niya. Lasang-lasa po yung ginger, yung garlic, yung salt and pepper, saka medyo may asim yun sa kamatis. So talagang lumasa yung fillings niya.
sobrang happy ako sa naging outcome ng oven-baked tilapia ko. So kung gusto niyo po gumawa kayo ng sausawan, pwedeng toyo na may kalamansi or patis na may sili or bagoong. Marami po tayong pwedeng gawin na sausawan sa ating oven-baked tilapia. Tingnan natin yung loob kung lutong-luto ang fillings natin. Yan po. Lutong-luto siya sa loob lang ng 20 minutes. Kung bago lang po kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Nakikita nyo naman kahit nasa serving plate na siya ay umuusok pa rin. Enjoy po natin ang recipe na ito. Happy cooking!